Hello everyone, it's me, Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. And karon if ma-notice ninyo akong tingog, well, batik kayo akong tingog ron kay agapon siyog siya gid gapon kay farewell na mo. Bungol pa gani ako sa kadunggan kinasud. Itong tungo nasud lang bisyo tubig. Basta bungol siya. Kaniri ni function to kapag kani bungol. Wala siya sa lab. Karon makita ninyo sa title, nakita ninyo sa setup na tong ron, na laptop, na karon magmukbang ta, tapos na ito'y pa-sideline yung mga hashtag TKK. Dali mga questions ninyo ato ni aging year nga wala na ako na himog video, natambak siya. So karon magmukbang ta and let's go right into the video. Sabag yung mga silingan ng grabe kasabag talagang yung basta manalong na siya no sabto na lang na to silingan man. So karon nato na ihatid ni aning karon ako ning soda atong tabunan kay di man siya sponsor. So karon ato nang sugda no tingid lang kansa ko. Ang first atong question nga atong ansiron kay kaning gikan kang asa to ay. Ato ni ang zero na ang kaning first nga question gikan ka. Wendell paglinawan Ligaspi sabay kay mo silingan og grabe da. Kuso mag nakaangkon og kan ba barangay. Ang iyang question nganong color green ang board? Nganong ang color green nga board gitawagon nila pun sa blackboard? Natin siya salida sa TV. Tapos, i-explain dito nga na daw gitawag blackboard ang green board. Ang sa una daw, kana daw gitawag na to nga blackboard karon is originally black di daw na siya. Pagka man gihimong green because green is more pleasing sa eyes daw. Next question is from Noel Hermosilia. Ang iyang question sa ko okay. Ayang question sa ko kay nganong parat ang asin? Curious lang ko. Ambot lang pud gani nganong parat na siya. Kamay pa sa kung makaon na. Meron pa man di niya. Ang next na question niya to answeron is from City Jamalia. Ang iyang pangutana kay nganong ni gwapo kag samot karon? Mahurot na ako ni. Huwag ipaningot na ako. Ha? Tapos next na question is from Gwain. Ang yung question sa ko is deserve ba sa tanan ang second chance? For me lang naman. Okay raman sa ako ang second chance. But after ni mo muhatag atong chance is makapanindo sa relationship ninyong duha. Or excuse me. Kung makapaninda sa inyong relationship, then go. Why not? Second chance, third chance, fourth chance, it's okay. As long as walay pag-guot sa imong kagalingon, walay guot sa imong kasing para mahatag ana nga chance. Deserve sa tanan. Next question gikan kang Gwain gihapon ang iyang question sa ko akay. Naba kay mahatag nga advice sa mga incoming senior high school students? So, kani siya nga question is ako siyang i-answer atong next na nga video after ako ni ma-launch. Ay, so, kani di ay, nari ko nalimot niya i-announce nyo ha. So good karon, mag-upload ako video Saturdays and Wednesdays. So, you'll be expecting 2 videos per week. Tapangay ko ninyo nga ma-reach na to ang 1,000k subscribers and ma-reach na to tong requirements sa monetization kay para matabangan ko ninyo when I go to college kay gusto na ko to i-pursue to kung gusto nga course hopefully tabangan ko ninyo please padayon ta sa ato ang kuan. And kaning question sa ako karon ni Gwain is na ako video ani karong Wednesday. Actually dili siya for senior high school but pwede ninyo siya i-apply sa inyo ang kuan kay kato magawa akong gikuan dito is
for the future ABM students. Abang-abangan ninyo guys. So, move on. Pit na mahuman ang video. Pagkaw man, pa ko na magkaon. Well, ni Alice, ako siya ni-review tagad lang. I'm back. Ginagawa mo. Mag-storytelling sa joke lang. Ka-remember pa mo itong first na kong video dari sa channel. Wala mo nakabantay. Okay na ako gi-celebrate tong nag 1 year tong channel. Kaya tong April 2. Di siguro lack of time. Siguro wala na ako sa schedule. And karon na ako siya ma-celebrate. Sa katong first na mga video, grabe like, nangulba ako ato. Ablo mo ng feeling nga, you're afraid of judgments. Afraid ka sa mga masulti sa uban about you. Okay, you enter this industry. Kita to ninyo akong first video. Scroll nyo. Kung wala pa mo kita, scroll ninyo to akong channel karon. Pati pa kita akong editing. Until now, pati pa kita akong editing karon. Nag-look mong good ko and after ato nga moment pag-vlog na ko ato, okay, I'm relieved na ko ato. So after ato nga moment sa pag-vlog na ko ato, settle na ang mga videos ko lang na i-edit. Ako ang giplanuhan niya i-release to siya within this day, kani siya nga day. And nagduha-duha ako kung i-upload ba na ako siya or dili. Nagduha-duha ko kung what if sultian ko sa uban nga ay bida-bida, fame war. Kabalo biya ka sa society nato karon nga grabe ang judgments sa tong palibot, and I don't want that to happen to me. Kaya siguro daghan na pong judgments nga ako nadawat before ko na-vlog until now. Moto, akong di pa dayon tong upload to first na akong video. And I was so happy that time kay daghay nag-support, maka-boost lang siya og eagerness nimo para mahimo pagdaghang content kay naay mga tawo nga mag-atang diay sa mga videos. Napalo ang camera, lamira kaayo. Karon nato na yung tiwasan niya to ang mukbang kay medyo busog digid ko no. Ambot na lang yun kung kaya pa ba na ako na napadwa ka itlog. So ayun na to ng itlog. Okay. Sayang. Lang. Ibukod. Hindi ako matulon. Okay, yung gagawin question is given from Shazmay. Di-chat sa ako at niyagi. Ano siya nga, kama po sa mong bebe, ha? Why kami? Ito ang hangay ko. Kaya pa. Nagkuna po ako tiyanan eh. Muna rin nila bilhin. Maski kapag danog ab ko, maski pag kapila ko panog ab diri. Busog na ako. Yes, hindi na kaya. Mission failed. Kinsay makakaya dira og 7 ka buok nga pancit canton. Comment down below. By the way guys,
himo dito kong mga shoutout nga may kung dere portion sa to ang video. So kung ganahan mo ma-shoutout sa next video for the next Saturday, comment down below mukbang. So guys, that's all. Thank you, and if you like this video, kindly give us a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. And guys, na natin Facebook page, just search sa Facebook o Kristiano Pablo and like ato nga page, follow po ba? I don't know kung sa kalakaran sa page, pero siguro I'll get used to it. Wow, English! Mora to guys. See you sa next video. Adios!